Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning sa itong mga kapusong viewers, labi na din sa Central ug sa Eastern Visayas. Maipagtanaw sa atong GMA Regional TV Live. Makita ninyo Lunes hangtod sa Biyernes, alas 8 sa buntag. Nang hinaot mi mga kapuso, nga kitang tanan di gihapon mo kumpiyansa. Kaya ang COVID na lang gihapon sa atong kilid-kilid. Gabay nga sipyat, pwede gyud kay nga musaka ang mga kaso. Good morning, sis. Good morning, Nix, and good morning sa ato ang mga madasigon nga mga suking kapuso viewers din ha. Daghan kayong salamat sa padayon ninyong pagsunod sa GMA Regional TV Live. And sakto ka, Nix, no, mas maayo jud mga kapuso to be on the safer side than to be sorry later. So kung wala mo mahinungdanon nga mga adtuon, pagpuyo lang jud mo din hasud sa inyong mga panimay. So let's do this for ourselves and para usab sa ato ang mga mahal sa kinabuhi. And to start our morning right, apila mo mga kapuso sa ato ang GMA Regional TV Live Dance Challenge. Gamito ninyo ang music sa ato ang programa. Kining inyuhang madungog karon mga kapuso. Dayon pagbuhat na mo sa inyuhang kaugalingong mga dance steps din ha. Sama na lang ni ining tinunan nga si Rocky Marbert Basoy nga taga Barangay Guadalupe ning Dakbayan sa Subo. Dili Nice. ba ni Rocky Murag niya one with nature kayo sila? Oo, and then pinasplit pa dyan dayon sa ending. Nice, nice one, Rocky. Pina-remix pa dyan ang music, di ba? Pagkasadya. So mga kapuso, sama kang Rocky. Unsa pa inyong gipaabot, apil na mo, ipadala ang inyong video sa FB page sa GMA Regional TV Live sa kagayunan nga makita mo sa telebisyon. And so let's jumpstart na ato ang morning mga kapuso kay karong buntaga atong mahinabi si kapuso actor Nikki Ko ug sayran taon sa ang mga panghitabo atol sa ilang lock-in taping alang sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Ug ato usab mahinabi ang usa ka feng shui expert nga nakatag-an sa pandemya nga nahitabo ning tuiga ug atong sayran usab kun unsa pa ang mga umaabot nga mga mahitabo hangtod nga matapos ang tuig 2020. Samtang ato sa ilailahon karong taon usa ka soil painter gikan sa Bukidnon atong sayran kun nganong yuta ang ilang gigamit sa pagpinta og mga hulagway. Karon ato nang sugdan ang biz talk ni partner Cecil kauban si kapuso actor Nikki Ko. Hinabiun ta this morning ang usa sa mga cast sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Makauban nato si kapuso actor Nikki Ko. Ay, buntag sa inyong lahat, guys. Good morning and sana okay kayong lahat. Yes, okay naman kami. Ikaw, kumusta ka na? Kumusta yung buong pamilya mo? And technically okay naman kami, feeling ko naman. And healthy naman kami lahat. Busy kami sa mga kanya-kanya naming trabaho. And ako, nag-school pa ako ulit. So,
Ayan, busy-busy yan. Kumusta naman yung pag-a-adjust mo ngayong new normal na ang paraan sa pag-aaral? Ganun pa rin naman kasi maraming load na kinukuha sa trabaho, sa school. Pero mas mabilis na i-manage yung oras kahit paano. And in one of your vlogs, Nikki, na abala ka din, di ba, sa pag-vlog nung quarantine. Yeah. Nag-vlog ka together with your mom, Geraldine, about your generation differences. How did the stay-at-home mandate brought you and your mom closer pa with each other? Para sa akin, ano na lang yun for fun. Nag-enjoy na lang kami kasi talagang close naman ako sa mama ko. Ever since naman, alam naman niya lahat na nangyayari sa buhay ko. So, close talaga kami. Yeah. How supportive is your mom at yung buong pamilya mo when you entered show business? Ano yung mga advice na binigay nila sa'yo when you joined GMA? They were very supportive naman. Sinabi lang nila sa akin na subukan ko and see where it takes me. And kung hindi naman, balik na lang ako sa school ko, tapusin ko yung pag-aaral ko, which I'm doing right now, sinasabay ko sila. Ano yung mga comments or mga criticisms na tumatak talaga sa'yo when you joined Starstruck? At hanggang ngayon, dala-dala mo pa rin yung mga lessons na ito? Meron isang beses na kay Sir Douglas Nieras yun sa sayaw. Tapos parang preoccupied ako ng mga negative thoughts, mga problema. Tapos tinanong niya ako, ano bang magandang maidudulot sa'yo niyan? So, yun yung dinala ko ngayon, na hindi na ako nagpapakain sa stress sa mga negative thoughts. And I'm using it to be more focused. Pag-usapan natin itong role mo sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. How did you prepare to portray yung role mo after ng ilang months din natigil yung taping? Yeah, during yung mga wala akong taping days, mahilig ako kasi manood ng mga movies. So, doon pa lang inaral ko na kung paano nila inarte ito, anong mas magandang proseso. And sakto, nabigyan ako ng chance mag-acting workshop again with GMA. So please invite all your fans, lalo na yung mga nananabik nang makita ang Anak ni Waray versus Anak ni Biday to watch the new episodes. Yeah, to everyone guys, sa inyong lahat ng nanonood ngayon, please watch Anak ni Waray versus Anak ni Biday, yung mga remaining mga episodes nila. And syempre, abangan nyo ako dyan. Tingnan nyo kung anong gagawin ko dyan sa show na yan. And kindly follow me on my other social media accounts para sa mga updates sa mga nangyayari sa akin. At Nikiko_ sa Twitter and Instagram. And my YouTube channel, syempre, Nikiko. Daghang salamat, Nikki, for spending your morning with us and see you soon. See you! Sama sa giingon ni Nikki ko, angay lang gayud nga at nga nato mga kapuso ang musunod nga mga panghitabo tali sa mga biday o sa mga waray sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Daghan paminggi andam, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, less than 2 months na lang matapos ta sa tuig 2020 nga gihulagway gyud natong tanan nga challenging kaayo labi na ni atong nasinati nga pandemya. Karon butaga mga kapuso, let's talk about feng shui. Unsa pa atong ayang buhaton aron swerte unta nining habilin nga buwan sa tuig ug labi na sa moabot nga katuigan pa. Karon butaga mga kapuso, makauban nato gikan sa Binondo usa ka feng shui expert si Ma'am Jean Yu Chua. Good morning, Ma'am Jean. Hi, good morning, Sir Rico. Thank you so much, ma'am, for joining us this morning. Before we start Thank po, you ma'am. for inviting me. Thank you so much din mo, ma'am, so we could give tips to our viewers this morning, ma'am. Ma'am, about sa pagpo-feng shui po, ma'am, when and where did you start po nito, ma'am? Is this something that you learn or you inherit from your parents po? Yeah, I started my feng shui profession. No, it's more on the influence of my parents. I think it's more on about 3 generation na kami. And yung parents ko nagbibigay lang ng knowledge and wisdom about the traditional feng shui o kung ano yung mga ginagawa nila before. And suddenly, I also get curious about it and get interested. No? So I start researching and studying about the mga theory of feng shui. No? Briefly po, Ma'am Jean, ano po ang feng shui at bakit po kailangan ng balanse sa buhay natin, ma'am? Yeah, feng shui kasi is more about studying the flow of the energy. So the flow of energy, if you're, for example, in a person, we also take the
the chance or the influence of the environment where we live or the people where we talk every day, our life, gano'n. So, kailangan lang natin i-balance yun. Let's talk about the year 2020 po, Ma'am Jean, kasi many are saying, of course, na parang kotang-kota na tayo sa mga bad news ngayong taon na ito, ma'am. Of course, especially with the pandemic, Yes. ma'am. How true po na parang na-forecast nyo po na mangyayari itong nangyayari sa atin ngayon, ma'am? 2020 is number 7, is in the middle. In Feng Shui, number 7 kasi we call it the violent star. So, violent star kasi is somehow nakakadala ng mga negative impact, mga challenges, obstacles, or even people get into war, get into violence, get into any accident or robbery, gano'n. And samahan pa natin ang number 2 star. Number 2 is the illness star. Kaya ito nakita namin is more on mga illnesses among like mga lungs or digestions or anything about stomach or immune system. Kaya itong kinombine natin ng mga problem na to, kaya we can say that the year 2022 is full of obstacles. Based on the Feng Shui energy, so dahan-dahan nag-heal tayo. Oo. So going to 2021, so it will be a healing year so for all of us. And we can expect some good news or good harvest. But this good news or harvest, we need to have hard work. Balikan ko lang, ma'am, for the year 2020, so many things have happened here sa Philippines po, ma'am. Aside from, of course, Taal explosion, the pandemic which hit us. Lately po, yung sunod-sunod na mga bagyo, we still have less than 2 months po before the year ends. Ano pong may expect pa natin sa taong ito, ma'am? Yes, for this 2020, actually, the war is not yet over. Actually, we can still experience a lot of things happening for these last 2 months pa. Oo. So, kaya kailangan pa rin natin, as I said earlier, na kailangan pa rin natin maging alerto at maging ready sa lahat ng problems na dumadating. Since in the Feng Shui flow of energy, nagkakaroon din ng mga changes din naman siya. So, hindi naman siya yung parang super war na or super violence na. It may be somehow na medyo nag-tame na konti. Pero, 2021, kailangan pa rin natin mag-ingat yung immune system natin kasi it's still the metal element. So, metal element kasi is more on related kasi sa lungs and immune system. So, medyo mahina pa rin yung ganitong problema. You were saying po, ma'am, 2021, hopefully healing year. This is also, ma'am, the year of the ox, ma'am, right? So what can we expect Yes, po? Year of the Ox. Ma-expect natin on 2021, since ang nature ng Year of the Ox is very hardworking, so yung magiging influence sa atin ng Ox is maging masipag tayo or independent, and natapos natin lahat ng gawain on time, and ang kailangan lang natin i-protection natin for 2021 is also, number 1 is the health pa rin. Kasi ang Year of the Metal Ox kasi mahina pa rin yung health natin. Dito po tayo sa paggawa ng bahay, ma'am, or sa bahay mismo, ma'am. Ano po mga pwede nating gawin po to invite yung mga positive energy, Ma'am Jean? 2021, if you're planning to have some renovation or building a house or so you just need to check kung ano yung lucky direction nyo, and also you need to check kung ano pa yung mga preparation na kailangan kasi in terms of Feng Shui aspect, lagi natin check yung animal sign. If the animal sign is conflict on that year, so you need to check the lucky day. Oo. Kasi the lucky day will enhance the energy na pag-build ng house para maging harmonious. Ma'am, year 2020 po, marami pong mga kasalan na hindi natuloy dahil sa pandemic, ma'am. Let's talk about love and relationship, ma'am. Will 2021 be a luckier year, Ma'am Jean? Mga single, you want to activate your love and relationship, you can check your bedroom kung saan kayo tutulog or saan kayo mag-activate, maglalagay ng lucky charm to boost up your love energy. On 2021, the lucky animal sign for relationship is mga Year of the Rabbit. Oo. Yeah, Year of the Rabbit, Year of the Rooster. They will enjoy their relationship lang. Ma'am Jean, to cap this off po, message nyo po sa mga nanood sa atin, ma'am. Ano pong gusto nyo ipaabot sa mga viewers natin? And finally, ma'am, madagdag ko lang kasi may ibang tao pa rin, ma'am. Sabi natin na parang skeptic po about Feng Shui. What would you like to tell them po, Ma'am Jean? Sa mga people na don't know about the pinaka-concept ng Feng Shui, they can try to embrace
Okay? Embrace the knowledge, embrace the wisdom about the feng shui. Kasi ang feng shui naman is everything about the good side. Heaven blessings is one of the good luck number for this 2021. Kasi ang number 6 kasi is nasa center. Kaya pansin mo next year, mga people will have more enlightenment. Second is the earth luck. Earth luck is more about the balance of the environment. Let's say you're living in the house, kailangan balance lang natin. Let's say yung house mo, natutulog ka sa unlucky direction. So kailangan lang natin itama. Thirdly is the man luck. Man luck is our hard work. So which is kailangan din natin magtrabaho din para maging swerte tayo. So we don't have these three things we need to balance in order to get 100% lucky. That's my takeaway from you for this conversation, ma'am. Heaven blessing, earth luck, and of course, man luck or man blessing. Thank you so much for joining us, Ma'am Yes. Jean. Thank you for your pointers Yeah. po. Balik po mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso sa Mindanao. Dunay talagsaon nga matang sa art nga gi-practice sa pipila ka mga lugar o gitingwa sab karon nga mapasa kining maong skill ngadto sa mga kabatan-unan sa ilang dapit. Makauban nato karong butaga mga kapuso, soil artist si Mr. Raul Bendit. Good morning, sir. Good morning. Mayang buntag. Daghang salamat Sir Raul sa pag-uban kanamo karong buntaga. Sir, can you tell us more about kining inyong gipangbuhat, sir? Soil art, sir. Ngano nakahuna-huna man mo, sir, nga mo gamit og soil o yuta sa inyong mga artworks? Sa una nga atong 1996 nainganyo mi sa mga artists, nagkalailahing mga artists, di lang sa Mindanao kundi sa tibok Pilipinas. So pobre man mi na mga artists, dili kami di mi daghang kwarta. So naningkamot mi kung saan na mo pagpaint na maskin wala mi kwarta. So moto si Waway Sawa is usa siya naghatag sa akong idea na basig po din nato ipinta ang yuta kay natural na yuta kay ang clay is ginagamit manggod na sa uban nga ginipinta. Niabot na time is nay mga artist na nay nihatag og idea na basig po din ninyo butangan na siya og glow. Mga artist gikan sa Cagayan de Oro, gikan sa Davao, like Kublai Milan is naghatag siya idea na unsa na to nga mapaligon ang inyong soil painting. So iyang ginabutangan og mga mix na glue. So gikan adto, nahitabo gid siya na mopilit na gid sa canvas, niya maposter na gid siya. Karon nga times daghan na kayo di lang sa among tribo ug sa uban pud nga tribes dinhi sa Bukidnon. Bukidnon, Kay 7 tribes ang Bukidnon. So daghan na kay ang nakabalo. So di lang pod ang uban na sa tribes maskin mga Bisaya is nag-soil paint na pod sila. Sir, Sir Raul, unsay proseso una, sir, sa pagbuhat ninyo ani, sir? Unsa man ni kadugay ni buhaton, sir? Kana pwede mo step by step nimo na mo, sir, og pakuan, sir. Of course, na yuta, sir, diyan sa sunod buhaton. Ang yuta, first gid mo siya nga pagsugod mo i-paint nimo siya, butangan nimo siya og tubig, imo siyang ayagon kining pus mo sa piece on siya kanang lubagon og mayo, tapos imo siyang yuta, o tubig, glue, tapos ang canvas is imo siyang i-primer, tapos pagkauga mo to, i-paint na nimo siya. Sir, we notice sa inyong mga gipang buhat, sir, ang inyong mga artwork, sir, nga ang mga gipang feature ninyo, sir, mga native, mga lumad, mga indigenous people, sir. Ang among yung idea sa among mga subject sa among paintings, nagauban gid diha ang atong kultura ug sa atong tribo ang mga history sa atong kultura ug apil pod sa atong kinayahan pod. Pwede may can you tell us briefly, sir, mahitungod sa inyong tribo diha sa Bukidnon, sir? Every year nami Talanigdi festival. So dito nimo makita ang mga arts, mga sayaw o mga atong mga kanta sa mga lumad. So every October 10 to 14. So pwede mo makabisita anytime. You were saying kaganiha, Sir Raul, nga gikan kaninyo nga murag lakip sa mga nauna ani, sir, sa paghimo sa mga soil art. Inyong gipasa ni sa mga batan-on sa inyong lugar aron sila sa makakat-on, sir. Yes, ginatudo na mo sa ila ang soil arts na binigid sa mga lumad sa tribo nga
Talandig, Higaonon. So daghan pa kay tribo diri kay 7 tribes mo gud ang kuan, Bukidnon. So amo ginatudlo sa mga youth para pod mapadayon ang soil paintings na dili mawala. Kay unique siya na medium. Tapos dili siya makadaot sa imong ginhawa sa imong kuan kay organic siya. Sa mga nangutan na, Sir Raul, tagpilaon pila may price range na inyong mga obra, sir? Pero dili pa kay taas ang price. Mubo lang 20,000 to 40, 50. So ingana lang. Pero sa uban ako mga kauban is nana ko yung makita na 100,000, 60,000. Ingana. And to cap this off, panapos ni mo nga mensahe, Sir Raul, sa mga nagtanaw nato karong buntaga, sir. I hope na inyo kong suportaran ang mga di lang ako, sa tanan nga mga artist sa buong Pilipinas or Mindanao. Kaya para pod na magpadayon pod mi sa among mission na pag-promote sa atong kultura o kinayahan. Thank you so much, sir, sa pag-uban ka namo karong buntaga. Artist mga kapuso gikan sa Bukidnon, si Sir Raul Bendit. Salamat, sir. Daghan kay salamat po, sir, sa inyong pag-invite sa ako. Daghan kay salamat. Salamat, sir. Salamat kayo. Sa BizTalk, nakauban ni Cecil, si kapuso actor ni Kiko, nakabahin gihapon sa series nga Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Naka-lock-in taping na sila ug angay atangan gyud ang musunod nga mga eksena ning maong drama. Samtang nakauban sa nato ang feng shui expert nga si Ma'am Jean Yu Chua. May pasabot kung nganong gikinahangan ang pag-harmonize o pagbalanse sa mga enerhiya sa atong palibot ug mihatag sabdi siya og tips taliwa ni mga challenges nga gisagubang nato karong panahona. Og sa katapusan nakauban nato ang sakop sa tribo dito sa Bukidnon, si Sir Raul Bendit nga may pauso ni ining soil art. Di lang kanila apan sa mga kabatan-unan sa ilang lugar, natural, organic ug makatabang sab sa kinayahan. Pagkanindot aning soil art silno niya ang materials readily available. Yes, oo, naara jud sa ato ang tugkaran ug mamahimo na kining medium para makamugna og art. Ug syempre pwede pud nga bagay na lang pud magkat-on ta ginagmay mga feng shui tips usab. Tinuod pag-harmonize sa atong mga kaugalingon o sa enerhiya sa atong palibot. Mao jud to be one with nature usab pud na. Busa mga kapuso, haom kaayo kining amo ang ipabilin nga words to ponder karong buntaga. Painting is the silence of thought and the music of sight by Orhan Pamuk. Ug sa mga gustong mo preview pagbalik nimong episode and more mga kapuso, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab sa among official YouTube channel si GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kay salamat kapuso sa inyong padayon nga pag-uban pagsalig sa programa. Laing makalingaw na episode na usab ang among nadalit kaninyo karong buntaga, busa tutok lang gyud every morning dinhi sa GMA Regional TV Live. And in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always, kapuso.